ang dapat abangan. Vlog ng buhay, tower of inspiration. Maklagunilya, hindi nagkukulang. Project after project, abot kamay ang Okay, magandang araw po sa lahat mga boss. Punta po tayo ng Malakampas, tapos sa Dasol. Yan, yung pupunta natin. Pero punta rin tayo sa Presto para tingnan yung mga i-deliver sa Mangaldan project. O, ano yun? Ano sasabihin mo sa akin? Alis na ako. Ha? Ano sasabihin mo kasi alis ako? Galang. Di ba sasabihin na ingat? Goodbye. Goodbye. O, kuya, ano sasabihin mo sa akin dito? Ingat po, Papa. Ingat po, Papa. I love you. I love you. O, kiss mo ko. Kiss mo ko. Kiss dito. Bakit? Yun, thank you. Papa. Wow, 45. Bakit yan 45? Yan yung age ko? Wow. Papa. Ito po. Sigalang magsama ako. Kasama natin si Inante, si Tol. Ako muna. Okay, so andito naman tayo sa Presto. Magde-deliver po sila ngayon sa Mangaldan. Mangaldan project. Tapos ito i-deliver namin bukas sa ano to, Nagilian. Naka-ready aminan? Okay. So ito pa yung pupunta sa Mangaldan. So pa-video ko na lang kailan Badinoli. Sila Badinoli pa yung pupunta sa ano, masasama dito na magde-deliver doon. Hindi pa naman mag-install, so deliver lang muna. Saka lang po mag-install pag kompleto ng mga tropa. Okay, so di na natin mahintay yung delivery truck. So diretso na po tayo sa Malakampas at Dasol. Naka-gabing kasi tayo, paghintay pa natin. So doon naman sila Badinoli. Sila na po yung isasama doon sa deliver. Okay, so ayan, dito na tayo sa project. So i-update po natin yung project dito. Okay. Ayan, si Sir Hansel, police po yan mga boss. Kasama ni Kuya Aris sa ating servisyo. Okay. Dito tayo. Ayos, walang nagpapatugtog. Hindi tayo makaka-copyright. Foreman, kamusta? Kasi foreman po yung foreman dito. Foreman ni Sir. Diyan, diretso. Diretso, Ate lente, pag ano. Sukatin natin yung pintura. 1. 460. Okay, dito. Toy. Ate pa lang. Sukatin natin yung pintura. Okay, so update po tayo rito. So dito, kulang na lang dito kornisa. Dito sa may wall. Tapos dito sa may Cove Design, 45 na kornisa. So MD na model, tapos yung 45 na model. Tapos yung PVC. Yan lang kulang dito, pati dito sa kabila PVC. So andyan na, pero andyan na yung mga materyales. So kung gusto niyo makita yung 3D animation nito, yung interior 3D animation niya, makikita niyo doon sa part 1 ng video natin. So may TV console din po dyan, tapos modular kitchen cabinet, tapos bar counter. So yun.
So masilya na lang po sila. So tatapusin lang nila itong masilya. Tapos baka sa Lunes pwede na sila magkornisa. Yung ano, kung natapos nila ngayon. Kung hindi pa nila matatapos yan, sa ano na sila magkukornisa sa susunod na siguro mga Miyerkules. So dito sa kwarto, so ganito kasi mga nilalagay nating cove design sa mga kwarto. Ngayon gustong i-upgrade ni Sir. So gusto niyang gawing PVC ceiling panel. So kikwentahin ko na lang kung ilan yung pupuntang PVC dito. Siyempre ibabawas ko tong gypsum board na ano natin dito na nilagay. Magagamit pa naman natin yan sa ibang project. So okay lang kahit may butas na ganyan. So dito naman sa kabila ganun din. So naka gypsum board na rin po tayo rito. Ayan, i-upgrade ni Sir. Pinapakwenta niya kung magkano magagastos. So ganun, papalitan natin ng PVC pag na bigay natin yung estimate ng mga gastos niya rito. Tapos sa mga kwarto, so flat ceiling lang po siya. So ganyan yung, ay sa mga CR. Yan, flat ceiling, pati dito flat ceiling. So nag-start tayo nung Huwebes tayo nag-start, no? Oh, Huwebes. Oh, shout out sa mga taga Pitong Bayog. Yan na. Natawa-tawa si ayan, so hindi na lang na preman dito sa may harapan. So PVC ceiling din ito. Ito. Yan, PVC ceiling din ito. Yan. Tapos dito sa may garahe. Dito na lang hindi pa na preman. PVC ceiling na rin dito. Okay. So picturean ko muna para may update tayo. Tapos gawa na rin ako ng reels para dun sa Facebook page natin. Sige. Hey, Jollibee. Merinda daw sila. So tignan nga natin dito sa taas. Dito pa nakita to dito eh. Marami palang kwarto dito. Isang kwarto na to. Dalawa. Malalawang din yung mga kwarto. Tatlo. Ay si Boss Neri. Ano ito kitchen na to eh? Kitchen. Tapos roof deck din nga ton. Balkone. Pagdan. Tabak. Ay sa atin yan na. Sa atin. Muna natin may isa, dua, talo. Closet. One, two, three. Tapos dalawang closet din pala to. Pati ito. Electrician na natin mga boss, si Boss Neri. Malaki. Ano pala ito? Doon sa baba ng garahe. Ganda rin, mataas din yung ceiling. Yung canopy nila. Ayos. May sinasabi si Aladdin. Saan panggabi? Sige, lalagyan niyo. Okay. Tara na. Punta tayo sa Dasol project. Diyan pare. Okay. Sir. Okay, dito po tayo sa Alaminos.
May titignan lang po tayo rito para dun sa susunod na project. So dal lang po tayo rito, tapos pagkatapos dito diretso na po tayo sa Dasol Pangasinan project. Tara natin dito sa ano, City Hardware. Ito yung mga ginawa natin ito, 40 by 40 para sa catch basin. So presyo niya yan o, 800 yung isa, tapos yung isa naman ay 25. Nasaan ba yan? Ito 25 by 103 and 695. Okay. Ito pala 25 by ito 995 and 150. Okay. Para yan lang naman, pinitsuran ko lang para may estimate. Diyan namin ibabase yung estimate natin. Okay, dito na tayo. Okay, wala pa yung nakadetalye. Brad, magbulag kayo, Mambet. Okay, so ayan na po yung mga mga ilaw dito. Pin light, strip light, ay LED strip para sa aluminum profile, tsaka panel light para doon sa dito sa may spandrel. So ito po yung project natin. So nagpipintura na rin po sila sa ceiling. Tapos dito yung yakal na kinuha natin kay paring Reggie, nasa 3,700 yung presyo niyan. 1 meter by ano na ba yan? 240 yakal kay Boss Godi. So dito ang kulang na lang dito yung mga ilaw, tapos pintura, siyempre pintura. Yung 3D animation nito makikita nyo sa part 1 ng video natin. So kompleto na po yan, pati modular kitchen cabinet ay nilagay na, ay nandun na rin. Ano na itong ginamit nating ano? Pinto, anong kahoy ito? Ay, ito pinto. Yung pinto. Ay, mo ganito? Mo gani. Tapos doon sa mga panel door, ano lang yan, yung ano pala yan, plywood na. Plywood. So ano lang po to, pintura lang po to. Ito. Pupunta sa mga bawat kwarto. Okay. So dito, ito po yung ano po mga boss, yung powder room. Tapos mayroon pang kitchen dyan, bar, knock bar. Ayan, nasa 80 po yung lapad nyan. Tapos ito mga tiles nito, sila madam na rin po yung ano nito, pumili. Pwede na rito? Mabalito yan? Mabalinan. Okay, so ito yung sa may dirty kitchen and laundry. Okay na. So PVC. Tapos yung room nito, tingnan natin. Ito pa yung mga room niya. Okay, so
halos ano na, kompleto na yung tiles, grout na lang po yung gagawin dito. So cove design din yan. Tapos ito yung common CR. So sa kanila po lalagay yung kisame niyan pag naitapos na yung ano, yung tiles niya. So ito yung room 2. So maluwang din. So 170 square meter po tong bahay. Tapos ito po yung master bedroom. So nakapagpintura na rin dito sa ceiling. Siyempre magre-retouch pa po sila dyan. Ito po yung walk-in closet. Tapos ito po yung toilet and bath sa walk-in closet. Ayan. Nasimulan na rin. So punta tayo sa labas. Okay lang. Okay, dito sa ano, ito po kasi yung sa may gilid, banda. So may mga accent wall pa po yan, hindi pa po tapos. Pero pag titignan mo ngayon, medyo hindi mo pa maintindihan kasi wala pa yung mga to. Ayan na, yung mga detalye niya. Pero pag nailagay na yan, doon mo makikita yung view na ito. Medyo hindi pa magandang tignan ngayon kasi wala pa yung mga accent wall niya. So combination sa ng WPC, malalagyan ng WPC yan. Tapos sa mga ibang gilid, mga ano na lang, anay pinis na pipinturan natin. Okay. Ito pa yung sa may bandang kaliwa. So may mga accent wall din po yan. So hindi pa po natin nilagay. So puti pa lang siya. Wala pang mga detalye. Pero yung mga aircon nakalagay na. Nilagay ng mga aircon. Ito yung sa ano, sa likod po to. Mapapansin nyo, ito pwedeng daanan ng mga wheelchair. Yan pati dun sa kabilang side. Okay, so tara na. Shoutout kay Ma'am, kay Sir Daddy Sosa tsaka kay Ma'am Margie Sosa. Gay gawin. Erad binay. Gay bagi-baga nga pa kami. Let's go. Okay, dito na tayo sa bahay. Ay, dito pala si ate. Who is your favorite vlogger? Wow, babay na dito, kuya. Goodbye viewers, and click on the subscribe button right now and click on the video on the screen right now. Bye! Bye. Bye, ate. Ano sasabihin mo? Like and subscribe to Mac Lagunilla Vlog. Bye-bye. Ian. Mac Lagunilla Vlog is the best vlog. Click in the video now. Nasabi ni Mama nang runong na siya mag-drive. Okay. Make sure to Subscribe. bye. Bye!